Yung motor ko, isasakay din sa motor na ano, pandagat, pangka. Ayan o. Nagtulong-tulungan lang buhatin. Kasi grabe putik. Yan, ang daraw anak. Grabe o. Salamat sa mga tumulong. Oh! Kabar yan, Lando? Oh. Biyahe na kami. Galing sa motor, sakay sa motor, bangka dagat. Kaabot na, Pasakaw. Tulo po. Gano'n lang nagano, Dubai. Dubai 2 taon. Yan na. Biyahe na kami. Si motor, sinakay sa motor. Magayon sa Kapikulan, mahon-mahon sa Kapikulan, madya mo sa Kapikulan, sariling lumalilinggawan. Abot na sa lugar na abutan. Gilid na kami. Go.
sa kapikulan. Bakol motor oh. Babaeng kagabi